Self-defense o pagtatanggol sa sarili, yan pong iginiit ni David Chua Lynn Jr. sa ginawa niyang pamaril sa nurse na nakaalitan niya sa kalsada sa Cebu City. May kasama raw kasing mga lalaki ang kanyang biktima na akmang re-resback daw kay Lim. Attorney Gabby, ang tanong ay pwede bang matawag na self-defense yung nangyari sa insidente niya? First of all, kailangan ko lang aminin na hindi ko pa actually napapanood yung video. So itong ating pag-aanalisa, medyo mas general lang ng konti at base lang sa, I know a little knowledge is a difficult thing, pero base lang dun sa konting narinig natin sa nangyari. But generally, yung self-defense kasi, may mga elemento. Dapat lahat ng elements present para maging tunay na depensa. So unang elemento, unlawful aggression. Yung unlawful aggression na galing sa biktima. Ano ba yung ginawa ng biktima? At natakot o inisip ng suspect na may real at immediate threat sa buhay niya. Dapat talaga, yung self-defense kasi. Diba? Real and immediate, eto na. Real and immediate, na wala kang choice kundi lumaban, diba? To protect your own life. Eh sabi nga na iba, hindi ba, sino bang bumaba ng kotse, sino bang ng hamon? Yung things like that need to be considered. So, sino bang, meron bang threat na nagkaroon? Meron bang immediate threat na inisip niya na mukhang eto na, di ba? Kailangan ko nang maglabas ng baril para depensahan ang sarili ko. So yun yung unang-una, unlawful aggression. Pangalawa, reasonable necessity to repel. Yung assuming na merong threat and aggression, di ba? At yung aggression na yan, dapat ay, sa ibang kaso nga actually, dapat may physical assault eh. Dapat meron ng ginawa sa'yo na physical or about to, para ikaw ay matakot to invoke unlawful aggression sa self-defense. So, kailangan natin tanungin, ano ba, meron ba talaga? Ngayon, yung ginawa niya na kumuha siya ng baril at binaril niya yung biktima, eh, ito ba ay reasonable para... Reasonable ba to na actually ganun yung gagawin mo? Pag-isipin mo, actually, nagkaroon naman siya ng means to go back to the car. Di ba? Hindi kaya mas reasonable na sumakay na lang siya at umalis kung ang feeling niya that there's an immediate threat on his life. Kasi actually, nung ginawa niya, nakaalis naman yata, di ba? Naka-escape siya eh. So actually, that was available to him. Imbis na kumuha siya ng baril at bumaril siya, parang mas reasonable isipin na kung gusto mong depensahan yung sarili mo, ay talagang umalis ka na ng tuluyan. So, yun yung pangalawang kailangan natin tanungin. Was there reasonable necessity for him to shoot the victim? Yung pangatlo, dapat walang provocation na nanggaling dun sa suspect. Diba? Kung ikaw ang nag-umpisa ng away, hindi mo wag ka magko-complain na ikaw ay you can't claim self-defense. Diba? So, was there no provocation from the part of the suspect? So, yun yung kailangan natin. Of course, sinasabi niya, diba? Silang dalawa naman, may kanya-kanya mga depensa. May version, yun ang kailangan natin tingnan kung ito ba ay in place in this situation. Diba? Kasi kung wala nga ang tatlong elemento na to, hindi pwedeng masabing may self-defense. So we need to emphasize na yung self-defense po ay extreme measure. Diba? Para din ito ay maging isang pag-aabsuelto sa kasalanan na pagbaril sa ibang tao, like in this case. Kasi nga, kung ikaw ay isang trap, parang animal, di ba? Eh, wala ka na talagang, nawawala na actually lahat ng ibang iniisip. Like, self-preservation is an instinct. Talagang lalaban at lalaban ka. So, kailangan sa ganung perspective po nating titingnan kung ito ay self-defense as a justifying circumstance. Ibig sabihin, absuelto ka. Pero actually, kung incomplete, pwede itong mitigating. Mababawasan, pero hindi absuelto. Attorney, yung pagsuko, makakapagpababa ba yung o makakapagpagaan ng kanyang offense? As a general rule, voluntary surrender really is a mitigating circumstance. Pampababa lang ng penalty. So, kung guilty ka na isang krimen at nag-surrender ka, bababa nga ang penalty nyo. Kung kaso halimbawa ay murder na reclusion perpetua o panghabang buhay na kulong, kung may mitigating circumstance tulad ng voluntary surrender, ito ay bababa. So, magiging 10 years and 1 day to 20 years ang penalty. Imbis na forever. Diba? Kuminsan may forever. So, malaking bagay po ito. Kaya tandaan, ang pag-amin, pagsuko, ang pagsabi ng sorry in many ways, ay nakakabuti sa inyong kaso. Assuming, of course, na hindi pa naiahain ang warrant of arrest kung meron man. Kasi kung ikaw ay nagsusurrender kasi wala ka na ring choice, kasi pinaligiran ka na ng mga polis, eh hindi po yan counted. Attorney, yung lady companion, kasama din daw ba sa dapat kasuhan sa kasong ito? Well, depende, no? Tulad nga nung sinabi natin, hindi ko naman napanood yung video, so hindi po natin malalaman talaga. Kailangan nating suriin, ano ba yung participation ng babaeng ito? Kasi hindi naman po yung mere presence at the scene of a crime, eh, ibig sabihin, guilty ka at dapat makasuhan ka rin. Unless meron kang ginawa. So, siya ba ay lookout, guard? Nagbigay ba siya ng moral support dun sa suspect? Cheater? Pag nag-cheer on time, sige, o, yung ganyan, or... to provide any means to help the suspect can make you an accomplice. Pero base sa nakita ko, attorney, mukhang pinipigilan naman ng babae. Pag ganun, hindi naman siya makakasuhan. To be an accomplice, dapat kasi may ginawa ka para magawa yung krimen, pwede kang moral support, encouraging the suspect to commit the crime. Kailangan makita ito para makasuhan siya as an accomplice. Otherwise, yung iba kasi, ay, nandun siya, dapat ano. Pero kung mas lalo na kung merong ginawa, eh, hindi na siguro siya makakasuhan. Of course, kung tinulungan naman niya yung after the crime, di ba? Or kung iniimbestiga na yung tinatanong siya ng police at ayaw niyang nagsinungaling siya, nagtago siya ng ebidensya. Kung hindi man siya pumasok as an accessory or as an accomplice, papasok naman siya sa obstruction of justice sa PD 1829. So, sa ilalim ng batas na to, ginagawa pong krimen ang kahit na anong paghadlang sa paghuli at pagkaso sa mga criminal offenders. At yung isang krimen po yung pagbigay ng false. Diba? Kung sinabi niya, ay, nagpunta ng Mindanao pero nagpunta pala sa Ilocos. Yung mga ganyan, eh, para pumalito ang mga polis o para hindi mahuli ang akusado ang suspect. Eh, yan po ay separate crime of obstruction of justice. Ang malinaw dito, this could have been prevented kung... lamig ng ulo. Konting lamig ng ulo sa kalye. Init ng ulo never served any good. At panghabang buhay niyong pagsisisihan yan. At lahat ng pagsisisi, nasa huli. Maraming salamat, Attorney Gabby. Samantala, maraming salamat din. Kwentuhan na kasama si Suzi at Rhea.